Guys, so ngayon ay magpe-prepare kami pa camp. Hala Diyos. Hindi mo na lahat. Kuya Franz, Hindi na isunrox yun. may sunrox yun. Huwag na lang umupo. Ano daw? Huwag na lang daw mo po. Dadalhin dito? Ito na lang sa gitna. Go. Ayan. So yun guys, ang dami niyang gamit. Nope. May tumbler, may cellphone, may suklay, may shampoo, may lotion, may cups, Aqua Plus, baka naman. Kaway ka na muna. Hey guys, palis na tayo. So, nasa likod natin si Janeline. Yes. So, alis na po kami. Look sa gamit namin, oh. Pakita ang libo-libo. Ang dami namin gamit, guys. Nalikod, look. Ano nyo doon? May kumot. May umay. Muntik na wala ko pa si Janeline. Ano mo? Papagas kami sa Quintin. Aburido guys kasi wala kami makita kanina. Hindi na nga ako to kasi maghanap kami ng gym. Mag-workout tayo mamaya. Wala, pati tubig hindi na nakabili. Doon na tayo makinom. Puso ka na. Ayan, we have arrived guys. Ay, hindi ko pa na parking. We have arrived. Wala naman tayo ibababang gamit, no? Pagkita lang tayo tapos Uwi na. alis mo. Labo muna kami, ah. Finally, anong oras tayo malis kanina? It's what? 2? 2? Oo, mga ganun. So, 2:22. So, what are in 1 hour lang kami. 20 minutes. Wala kasing traffic. Ano yung chocolate? Ba't di kayo kumakain? Ano to? Ikabit natin tong DepEd. Ano, yan yung smoke light. Ay, fog light. Ayan, patayin na natin. Paano ito patayin? Dapat pag namatay yung kotse, mamatay na rin. Kentwood. Hello po, welcome po sa camp. Naka-open pa tong kotse? Yan ba yung maingay? Ano, magti-tiktok tayo? Dari. Ano na sila? Tignan nyo dito sa camp nila. Ayun o. May... Ito yung campsite, ito yung bundok. Charan. Tingnan si Kuya Franz. Hi ka na.
Hi din ako dyan. So, separate yung tents ng girls, tas doon yung boys. Tignan natin yung kanilang stage. Okay, so meron silang photo booth. May photo booth sila, kuya. Okay, picture na kita. Ayan. Mamaya pag naka... Ay, ito yung projector, no? Look, the view. Grabe, guys. Libre daw yan lahat. So, libre yung place. Libre yung mga CR, yung water, electric, and everything. Magka-camp na lang talaga. So, napaka-nice nung spot. Pa, di ba? Yan. So, ongoing ngayon yung mga laro nila. May gumagawa ng flag. Yan. Chills na yan. Ang galing, ang galing. Video. Guys, so... Raw video lang. Yung payong niya. Tulo. Hi guys, magtatayo na sila ng sarili nilang tent. Pabilisan magtayo ng tent. Aakyat na kami sa bundok guys. Binubuksan na po ni Pastor Jess yung regalo niya. Paunahan, Kuya Franz. Hindi na muna ka na. Paunahan na, hindi naman. Tagal nito, mukhang babae mag-ano. Mag-prepare. Yay, nanalo po si Pastor Jess. Mas malaki yan ata. Mas malaki yan. Mas malaki. Ano na to? Mas malaki yung rocket. Mas malaki lang sa'yo. Same lang. Anong same? Hindi? Saan ang harap natin ganyan? Tayo na magharapan. Grabe oh. Pero wala akong higaan. Eight. Hanggang pong matutulog si Pastor Jess. Pastora na yan. Ano pong ilalagay dito sa yun, yung tribo, tapos Okay na. Naka-set up na. Kayo din, group 1. How about 2? Sinong nakabunot ng Ayan. number 2? Number 2. Okay. But before mag-explain, we will so yung mga iba na And so, judger po kami ngayon. Seven po ang number sa ni God pa po. So, naka-center po dyan yung name naming David. Hindi na. Baligo na lang tayo umalis. Bukas, dito na tayo maligo.
Pamayaman kami na dyan. Survivor namin. Dati di mo ko lang survivor talaga. So yan po yung camp ni Kuya Franz. Ito sa akin. Alam po. Para makita. Dito yung baby ano ko. Baby ako. Eh guys, naka-milk tea us. Dito na lang. Sige po. Ito kuya. Kaya tipper na dito. Kanina pa. Uy, Big boy ka na. Anong grade mo na? grade 6 po. Okay, so dinner time na po kami. Meron tayong dinner para makapag-prepare na po with the camping chair and everything. Yeah. That's our ulam. Thank you. Okay. First time ko to. First time ko itong ulam na to. Dito na lang, dito tayo. No one else would ever go here without So we're good to go. Tingin, yung itsura ko. Yeah, kapigatas talaga. Yara sa choco na choco. Assurance! Are you? Ano sa likod ko? So tapos lang ating speakership. So ngayon nandito tayo, nag-game sila ongoing. Nandito tayo sa campsite. Yan. Camping chair. Di pasado Ayan. na ako. Nag-game sila guys. So, di ba? Alam mo ba na kasi 24 to? 1,000? Ako, muti 1,000? Grades. Alcohol. hindi na ako mawala sa RE kasi Ito yung kettle ko. Ay ano ko, tumbler. For tonight. Shoutout kay buti na Lucas. naman tayo sa first day. Morning guys. So gising na tayo. Kasi mag-shower na tayo. I'm going to put my bag na. We are going to our next venue. Kapas? Hindi na? Sipas? Wala na ako sa Sipas. Yan. Saan mo ito nakabasa sa ano? Iniinom nila yung gripo. Tipo? Sandali lang, iihip pa ako. Yan guys. Wala si Team E.T. Next na kami. Hanap ka ng position mo dyan. Masasakop na siya ng gamit. Ay, ala. Marcoses pala to. Kapang. Solid no? Hindi, may big bike. Siyempre. Guys, napakagandang umaga po sa inyong lahat. Good morning, good morning, good morning, Dagupa. DZM. Siyempre naman tatanata. Ay, nakasulat. Binasa ko lang nakasulat.
Ayan guys, so this is summer capital of 2017, nakasulat. Baka malamig dito nung panahong 2017. Time check. Dito na kami. We're here, we're back. Asan si Marvin? Ano, wait lang, tawagin ko. Mag-set up muna kayo ng mic. Hindi. Ayan guys, so pupunta naman tayo sa resort. Ayan. So ito yung resort guys, tingnan nyo. Tara. Kung pastor ta wala lay agama pala. Sino? Hindi, wala ka plastic ita niya Hindi ka natutugtog. Sabi niya. Nag-practice na kami. Yay! Bukas ako sa tribes. Guys, kakain na po tayo. Happy lunch time guys. Pangalan na iti ko ah. Titimbaw no ah. Okay guys, so nandito tayo ngayon sa room. Ayan. Kakatapos na natin maligo. So, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Nanay talaga mo. Inabot ko sa'yo. Ang gagawin, istorya. Yung pogi ko. Kaya nga, fit. Ipas pa din mga ganyan. Nakaka-imbutido na eh. Nakita yung ano mo, suso mo. Uy, Grabe ka naman. Hindi pala siya bilbil. Siyempre hindi sinasadya. Pero no. Ipas ang buong dyan. Aburrido na naman siya. Mga static. Igunting. Bakit? Tingin? Bumili. Ay, Ganyan na, Amerikano. pagkas magkukuha ka pa? Hindi. Naitignan Bilhin mo na lang yung pulo ko na ganyan. Ang mahal-mahal. Ganyan Mura-mura lang na yun. Yung t-shirt na lang, ganyan na yun. Hindi kasya sa akin. Black na nga yung panlo, black pa yung pulo. Hindi ganito na. Okay na. Bagay mo. Bagay ko. Ako may sahay guys. Tara na sinin. Guys. So nagsuot tayo ng fitted. Kaya kailangan natin mag-workout. Babalik tayo sa loob ng church. Habang ang mga pastors ay magmi-meeting. Abba, we thank you for this night and this offering, so Lord, na binibigay po namin sa inyo. We are expecting that you already answered our request. Thank you, Jesus. Let's all shout, Hallelujah!